na nasiban na Elvinia Sane, nga so nool, finen Washington, state of Washington, na ilan Trump na utuf-tuf siya ke masikyak ke September, Nelvinia baye, September na nga siya kila kuvin ko o kumin na super shomon Trump siko kum fakta bat mo med sum se med na vin ko kan sibe na shomon Trump siko ngal Matawa. kal ka Kaya nasikin sa mga katasik mga ito ke mo yung ito ke ako yak ke siya kangal siya kasok to kasula ke siya kangal luo siya kangal siya na ke siya yak kangal de mekos pam ako ya metiki mutawa kan ilos pa mamo tsepenas pa mamo tikas lantan mutafinoy poro ora en sila los mata din ngetane mi alya la sektalye president tanta kamakin mit ko siya te pat na usita katagol dal usenge aspesialos aske tausin todo na inenusen pa yamana kaputay ha pensi tanta ko sinan ko siya tal sap mo kun na ko mga ko fashion ni lang peljawle na talorelik na kekasi umain kalan sa palos na kato sam-sam makatis kaya pakak mo kato mo kulingan ko insista so lan ki lusin malam si kato na kilibu kishpin sap na selos na matayan ng mako wipan na kaim kato elos usingan ta katale ora kulukun sin mit ko siya tal kasi mit ko siya ora me talala kasi mit ko siya ni kipat na usis supa ta katakol tal using mga fashion som na masel Taki kata syukute kam la pagash pena tal shola finan kra pagat masap mapena kotlan ka mental shola to alle wonsin kaya talar wonsin mit kaya na panang tal sifenam ta kulukin masol tal usi meta ko potulo la masi toknan to wonsin na tal ta na ko sin masol tal na usi ta ka toknan kiselo sa kita usin akos inel tal pa ora putai kanistay Atal tanganin na tako sine malo ni usemi ta pa plan si man sa kay lamit ko siya atal ti kan shoke kan la pin general arata ekempi la loshikin kutong apati na safla plan sila tal ngene kinata ko sun ta kalan met merkia metiki met merkia an shola fineno tal tanay kaya kasek met sepen na kay wan fashion na tepo ya ay los fashion ni Namit nga Amerika ite sap ite aki flatlan mo Japana natal ko kana flatlan mo Amerika natal sapelo sapne safla paplalo sa nalos somdikeno oilel kieno paingi safla los pinan ko siya piselos kilos na tatakom tapin nagrapa itkas tausin itkas asam-sam nga fa samon nga kusin sala fongi Pai penso nga siya na yakos ngati ko yung sak mo when ngati to la Amerika to siya nga isa ki puksin din papa to mo ka manen mo timlon takin penso mo chief for all papa Paul na mo timlon all angan pa nga isa sam singi ke na nga mo pa na nga mga kainsak ke okay nelfi de kumkulo na kumbo mat pumbel jo ya Akos kalme ba ye show ang alsiye na babet mo el metsum se na shamram sen kum es la ke kum mol block soon special nga recording ko nga shoot na nesta shamram sen may yen at fan long ayelam nga luom se nga ta fan line long ko dak flagellin at fan long shamram se kulo ke nang mo may tao sin si sommet bay may tao sin si 77 is som na inen usimet ngan pa siya Yamana kaputay na dahil may tao sin si tao sin tolo si Bella lo sa pa sum sakay lang ko siya na message dito ko na dalon
Generalara tayo chicken kutong plan lang talo. Okay, na asusiak lubo sa Usa ako si batako pataw sinako. Tao sinakos. Na usingan kumakkel mi sam sul finansial ko sam lokum to kale. Talala usimit ko siya. Na usimit, tara usimit asya nga. Dahil siya nga dahil usimit ko siya. Na kisipelos pataro tin koin tilokin niya ki kutong niya ki sa kailalan mit ko siya belsyo. Na inusiak lungan pa siya. Wara putay. Konisitay. Ang mga kansong Google le forget spelling na kaya. May nga finjak mga fuli faklom. Namkula naman lap na Elvinia kaya Shamtram siya nga. Sham na yok siya pa siya. Kat ngayon mat ko siya. Ta fan na long Shamtram siya nga. Na wala kat mo first person. Kung mold shoot. Kung diyan long mit si tafo, kung mold shoot mamasik nga na, kung kan tafo to, kung al-kalim tafo yesu. Nga Willie kipel si mo. Main pel siya nga yakin fofo siya Na tin siya los ng tarik makun. Tin siya ano natin tinin tuna siya na pena. Chris ano natin Chris kay kasi pala. Patala ako sa sang manan mo na yung talo. Hindi fofo siya. Na aspas pa kung gifakt ki mas masika bel so yok na sin click force bel nga viba ko at ke full sauce sing kat tina palakin kat nikun mamasika nga na aspa kung gifakt in sang be weng ko sang be cashing mama ko bakal mi na siya starting an nga mo nga ki fact pala kailan si mga mitmer kaya nga after ik tefan sa kutak mo sol. May nakwakin pel siya, mura si karangin sol singen pel do wakilen weeks Apa silen la dalan patal sumto syunta kalan met pena. Tan flogo fakta wayang ni ngan yok kita sumto syuna. Na oye siya na fashion in pel siya may kusayang mo da karangin met sema fashion na. Met pena na patal no siya. Okay. Sol siya. Na sol si Amerika ta ko tipo long ila or takote pa tilok ni mana kayo wawen na takote pa tal follow da saptal apne follow la tal follow okay al Elvinia kuno wala ke Shamtram siya ngay shukye sang nawala na ngay secret nage online la siya